Reng, sa kami ah. Sa kami. Tara na. Papasok na sila sa school. May baon na kayo? Magkano baon nyo? 50 buong araw o buong linggo? Buong araw yun o buong linggo? Hmm? 50. Toro si, ano ah? Diba tagbita kayo? 60. Tapos hapon 60 plus 30, ilan lang? 90. Oh, tama. Yan. Baon nyo yan. Buksan nyo na yung ano, gate, si Ren. Kasi, pasok ka muna doon. Mahulog ka dyan ha, hawag ka. Punta na na. Saan? Okay na. Okay. Hawakan sih. Kung tanggalin ha, mahulog yan, magtanggal mo. Okay na? Na? Mga bebe.
Aral mabuti ha. Okay na? Sige, tingnan ko kung meron. Sige na. Tingnan.